Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Sa videong ito ay magtatanim naman tayo ng okra. Okay, so itong okra pong ito ay nahingi ko lang sa Bureau of Plant Industry. So kung kailangan nyo ng buto at malapit kayo sa Bureau of Plant Industry, pwede kayo magpunta doon at manghingi. Marami silang buto na ipinamimigay at isa na doon ang okra. Now, bukod sa Bureau of Plant Industry, yung po Department of Agriculture, meron din normally mga satellite offices sa mga munisipyo o city hall ng mga bayan. So pwede rin po yung subukan para makahingi kayo ng mga libreng buto. Now, bukod doon, makakabili din kayo ng buto ng okra sa mga malalaking supermarket. Sa banda ng vegetable section ay meron silang mga standee na kung saan ay may mga binebentang buto, kagaya po nito. Ayan. Okay. Bukod sa supermarket, pwede rin po ninyo subukan sa mga agricultural and poultry supply shops. Bukod doon, meron din pong nabibili sa gardening section ng Ace Hardware at ng Handyman. Okay, so umpisahan na natin ang pagtatanim ng okra. Ngayon, ang okra po ay maganda na direktang itatanim natin doon sa kanyang permanent container. Pero pwede rin naman siyang ilagay sa or umpisahan sa baso na kagaya nito. So dapat lang po medyo malaki-laki yung baso na paglalagyan. In this case, ito po ay 12 ounce na plastic cup. Sa pagtatanim naman, very straightforward po ang pagtatanim ng buto ng okra. Kuha lang tayo ng buto. Ibaon lang ng mga kalahating pulgada. Ayan. And then basahin po nating mabuti. Kailangan mabasa ang buto para ma-trigger or maumpisahan yung tinatawag po na germination. Yung lupa na ginamit ko para pasibulan ng buto ay 50% soil, 25% compost at 25% na ipa ng bigas. Pareho din po ng ibang potting mix na ginagamit ko sa aking mga halaman. And after a few days, eto na po ang magiging itsura niya. Meron na kayong makikita mga sibol. So halimbawa, itong batch na ito ay ipinunla ko, itinanim ko yung buto ng July 23. So ngayon po ay July 27, so 4 na araw pa lang. At meron ng sibol. Maganda naman ang germination rate ng mga buto ng okra kahit na galing sa BPI, sa Bureau of Plant Industry, or galing sa mga supermarket. Sa ganitong stage ay hindi pa niya kailangan ng fertilizer. So, at lalo pag nagumpisa na siya sumibol, dapat po bigyan na natin siya ng araw sa maghapon. So sa umpisa, pag bago pa lang, kahit sa umaga lang, and then the next few days, dapat po maghapon na siyang masisilayan or masisikatan ng araw. Kasi pag hindi po natin siya ibinilad, hindi siya nakatanggap ng liwanag ng araw, ay ang tendency magiging matangkad siya, maging spindly and stretchy, at dadapa yung kanyang main trunk. So importante po na pag sumibol ay maarawan na kagad siya. Dahil may compost ay hindi rin kailangang i-fertilize habang nasa baso ang ating okra seedling. So mag-uumpisa lang po ang pag-fertilize dito pag siya ay inilipat na sa kanyang permanent container. Pag meron na siyang mga permanent leaves ay pwede na siyang ilipat sa kanyang permanent container. So dito po, example dito, itong isang ito ay nasa sako. At itong okra na ito ay itinanim ko sometime July 3, 2019. So bali 24 days na siya mula nang siya ay pasibulin galing sa buto. So sa ganitong stage po, kailangan pine-fertilize na natin siya. Ang pwede nyo gawin, pwede mag-pure organic kayo ng pag-fertilize, pwedeng compost or vermicast. So ang gagawin lang po doon, every week ay maglalagay ng compost sa ibabaw, ihahalo sa ibabaw ng lupa, and then didiligan. Vermicast po, ganun din ang sistema. Ngayon, kung wala naman kayong vermicast, ang pwede nyo rin gamitin ang urea, yung nitrogen, para mabilis bumulas ang inyong tanim. So gagawin lang po yon,
1 week after siya mailipat sa kanyang permanent container. And then the following week, 7 to 10 days ay triple 14 fertilizer naman ang ilalagay. Ilang piraso lang po. Sa paglalagay po ng triple 14, pwedeng ganito lang karami. Ilalagay lang siya sa paligid, malayo ng mga 2-3 pulgada mula sa kanyang puno. Hindi po dapat mapadikit sa puno, lalong-lalo na ang urea. Yung urea, ganun din halos sa karami at malayo din dapat siya sa puno ng halaman. So medyo ikalat lang siya pag nailagay na, ihalo sa lupa. Ingatan lang na mapadikit sa puno. Kasi po sa ganito kaliit, maliit pa siya ay may tendency na mamatay ang kanyang ugat pag nasobrahan ng commercial fertilizer. Pero pagdating naman sa organic ay walang problema. Wala pong overdose ang organic fertilizer. Gawin lamang ang pag-fertilize every 7 to 10 days. Lagi pong oobserbahan yung reaksyon ng halaman kung siya ba ay lumalaki. Hindi ba tumitigil yung kanyang pagbulas. Yung lupa naman dito ay pareho pa rin ng dati, 50% soil, 25% na compost at 25% po na ipa ng bigas. Ang purpose po sa ipa ng bigas ay para makatulong na maging well-draining ang kanyang lupa. Ayaw po kasi ng okra nang nabababad ang kanyang ugat ng matagal sa tubig. So may tendency na magkaroon siya ng root rot. So iwasan natin na siya ay mababad sa tubig. Kaya dapat, lalo na pag tag-ulan, yung lupa niya dapat ay well-draining. Ibig sabihin, pag bumuhos ang lupa sa ibabaw, ang tubig sa ibabaw ay mabilis ding lalabas sa ilalim. So dapat po ay marami ding butas sa ilalim ang ating container. Ang okra ay pwede po nating itanim kahit sa medyo hindi kalakihang container. So kagaya po nito, ito po ay approximately 2 gallon lang ang size ng container na ito. At dito sa container na ito ay mayroon 2 okra akong itinanim. Ayan. Yung isa po ay syempre naiwan dahil naagawan ng sustansya nitong isang mas malaking okra. So ito pong pagtatanim natin ng okra, after about 2 months ay mag-uumpisa na siyang mamulaklak. At after mamulaklak, immediately po ay lalabas na rin ang kanyang bunga. Ayan. Meron na siyang bunga, 3 magkakasunod, at meron pa dito mga bulaklak na bubuka. Teka, meron yatang naligaw na namamahay dito. Ito, nakikita nyo ba yan? Ayan. Okay. Kala ko tipaklong. Okay, ang bulaklak po ng okra ay self-pollinating. So pagbuka niyan, makikita nyo maganda ang bulaklak ng okra pagka bumuka. Wala siyang male and female. Yung isang bulaklak niya, magkasama na doon. Nandoon na rin yung pollen. At hangin lang po ang kailangan. Basta may hangin na dumadaan sa inyong halaman, ay pwede nang mapollinate ang inyong bulaklak ng okra. Kung hindi man hangin, ay bubuyog, parparo. Halimbawa, kung hindi mahangin sa inyong lugar, pwede nyong hipan lang yung kanyang bulaklak para kumalat yung pollen papunta doon sa ibabaw ng antena. Meron po pinakaibabaw yung bulaklak niya, yung pinaka parang antena. Kailangan lang malagyan ng pollen yon. At mapopollinate na. Magiging okra na ang inyong bulaklak. Sa pagdidilig naman, gaya ng nabanggit ko kanina, ayaw po ng okra ng laging basa ang kanyang lupa. Kaya't mas mainam na hayaang natutuyo ang lupa at diligan lang siya pagkakitang tuyong-tuyo na after 2 days. Okay? Okay lang siyang maulanan. Wala pong problema, lalo sa panahon ngayon ay tag-ulan. Walang problema na siya ay maulanan. Basta't yung kanyang container ay well-draining. Dapat ay mabilis matuyo or mabilis bumaba ang tubig. Mula sa buto hanggang sa kanyang pagsibol, papunta sa kanyang paglaki, hanggang sa kanyang pagbunga, mangangailangan po kayo ng mga 2.5 to 3 months. So pag nagtatanim sa container, kagaya po nito. Doon sa laki ng container na
2 gallon ay mas maganda na po ang isang puno. Kaya na pong buhayin ng isang puno. Dito dinalawa ko siya, kaya naman yung isa ay maliit pero namumulaklak na rin yung maliit. Ayan. Ito po ay demonstration lang. Kung meron kayong mas magandang sistema sa pagtatanim ay pwede ninyong sundin. Pero kung nag-uumpisa pa lang kayo, pwedeng ganito rin po ang gawin ninyo sa inyong garden. At madali lang magpatubo ng okra. Doon nga pala sa nagre-request ng kung paano magtanim ng okra, pasensya na po at natagalan kasi po kailangan ko munang hintayin mamunga ang okra bago ma-videohan para po makumpleto yung video. So ganyan lamang po ang pagtatanim ng okra mula sa buto, pag-aalaga sa kanya hanggang sa siya ay magkaroon ng bunga. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!